Lagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong isinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila ng lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala nila ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko
upang ang pag-ibig na sa akin na iniibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Hello. Mamaya pa tamo po, king kaya katang pangaloklok. Abiyan tayo po, yung Plutio, Bangkanita, nung datang yung pangako kaya katamo. Yung makasadya lang din balang dapo ka ng tamo, manalayin tamo po. O kasasakdalan, Diyos sa igpabanua. O ini po yung kaya kaming masayang kayabakan na nung ka rin. Tikbang mila po rin kekeng bitis bang lumapit kami ang pong samba king banal mong arapan. Muna po Ginoo kaya kami lang dadadwang din kekeng pasalamat kareting binyemong biye. Kagaw na po ning pagkabiye parating manatili kaya kami yung sikanan mga iti. Ginoo pa salamatan mi po karing aldoldo. Din kekang subebe kaya kami. Makanyan kaming manatili king mitmong kapayapan. Kagum na po ning kekeng pamanggalo karing banal ming tungkulan. O ini po yung masayaming kayabakan, manibat karing pengari. Hanggang na po kaya kami, pati na kayanakan kagom daring mga intang. Ngayon oras sa iti Ginoo, makanyan milang lalapit din kekeng sarili na sana, ganap mo pong linisan din kekeng puso ang pong pamisip. Ban malyaring nung igpain kekang amanong datang kaya kami, makanyan lang midapo karing lula ng daring kekeng puso. At maging katuliran laring balang kekeng pamaniyawat king banal mong arapan. Dinan mo kaya pong kapayapan din kekeng sarili. Dinan mo kaya pong pamanalastas karing kekang banalayamano. Ban kanita makanyan milang ay simpan at makanyan milang talana na matalik. Ding balang tungkulan abinya mo kaya kami. Kagum na po ring pamaminto. Kasipagan ang pong kababanlob kapibabatan karing sablang tungkulan. Pamagkusa karing tungkulan Diyos ko yasaning maghari karing balang puso mi. Ore ni puring sablang pengari ang pong kapatad. Mabilog ake kaldan ngayon nga ba kay tiya doon ko pong makanyan karugong matnube. At makanyan miya pong igong ingke kang gamat. Nino man po yung ating bibit-bitan na problema ngayon kayabakan ganap ng sanang malubas. Kinguli na ning kekeng pamakirap keka. Ay talaga mi lang masipit din kekeng sarili ban kanitay pa. Yung makanya namang tanggapan ding balang kaya kaming ayin. Igpang nga ba kay ti. Tulutan mo sanang mipapagaral kami king mitmong kabanalan. At sana, ngayon kayabakan ay tiyo iniing pinili mong kasangkapan. Amaygit ka rin dakala ng nukarin penwanan may igpa. Adon ko pong parati may gabayan, parati mong sopan. Ban kanita igpa rin karilang banal tungkulan, yung makanyang dong ay sad sa dampong adin tula king banal mong arapan at makarapat lang mayap karing sablang taong mangailangan. Panaligan ko po ngayon nga ba kay ti, iking ganganak mo ikapuing manimuna kaya kami, Diyos ko, at ngayon pong makanyan, nung datang niya kaya kami, kaya kang pangakong Espiritu Santo, sana tayra na kaya po king hanggang katutuan, at manyabiya karing hanggang mitmong kabanalan, ban kanitay pa, ing misulat lang ganap karing dula lang daring kekeng kaisipan. Yan po nga makay ti panaligan mi na mo kaya kakawangan muna ka ampong tatalwi na parati ing manatili kaya kami ila pureti ring makuyot kong kairalungan niya ni ngabak Diyos ko tanggapan mula at tanggapan mila naman ing kaya kang pamipala magaring lugod mo manibak ngayon hanggang wakas yan na nasapoy pa maya payarba po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan, at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyuminidad.
Melinis no sang ganap. Ding balang metong ke kayo. Ban kanita. Milulan yake kayo. Ingupaya. Amit mong kalinisan at kadalisayan. Ing kapayapan, mumunang payampun ko sablang disan. Salamat king pinandit. May gityusang akilala at atalastas ing tunay ng kabaldugan ning pangabilang yu king kapanwala na ite. Laman nyo ingke kayong kabilangan. Binang marakal. Ingke kayong bilang. Pilan la kaya ke kayo ring tapat amagobra. Dento tong tinanggap na king tungkulan na yan. May nakitampong ali king mala naninggino. Kanwanan kayo. Bakit? Uling ken masusukad, ing kapanwalan, at kasalpantayanan ning metong amagobra. Ganakan yu talasuyo, binang maliwalas ing obra. Binang maliwalas nga kung mga mano, uling bisa kayo ampaw ngali, ing tengalan nyo king napuntangalan nyo. Anya king alang patugot gigisingan ko laring balang metong. Nung nuka rin angga, ingke kayong pangatatak. Ing sukad na ningke kayong kapanwalan. Ing sukad na ning kaya kayong pamananggap king obra ngayan karing kaya kayong palad. King miyayal wangaske, mayayaw sa ing tao king tungkulan. Miyayal wang aspeto. Manayaya pa mo ing tao, king gapos, bayo yagusal king tungkulan. Sablang daramdam, manimunam. Ipapatdami, unin binang masela ning kakong aman. Salamat.